video guys is napaisip ako, marami na talagang nagmumotor ngayon, no? So kasi guys, sa sobrang traffic, ang tagal-tagal natin makabdating sa mga pinagtatrabuhan natin o sa lugar na pinapupuntahan natin. Kaya mas madali pa ang nagmumotor kaysa sasakay tayo sa jeep o sa mga bus. Kaya guys, naisip ko kung gawin na vlog na to is gusto ko kayong tulungan. Paano nga ba pumili ng tamang helmet na kasya sa atin? So kung gusto niyo itong malaman guys is tapusin niyo ang video na to hanggang sa dulo. So first guys is kailangan natin ng tape measure or spill tape. Pero kung wala naman kayong tape measure, pwede natin gamitin ang liston ng sapatos niyo. Una guys is kunin natin ang sukat ng ulo natin para malaman natin kung anong sukat talaga ng helmet natin. So ito. So ayan guys, dapat kukuha tayo ng sukat dito sa ibabaw ng kilay natin. So ayan guys. Pagkatapos nito guys is susukatin natin gamit ang spill tape. So ayan. So ang sukat ko guys is 22 inches. Para malaman natin yung sukat, kung ano ang size ng helmet natin guys, is tignan natin dito sa chart na to. So ang 22 inches guys is medium. So ang kasya na helmet na para sa akin guys is medium. Pag nakuha na ninyo ang inyong mga size sa ulo ninyo guys, tignan na lang dito sa chart na to para malaman ninyo kung anong mga sizes na kakasya sa inyo. Dapat guys, kung bibili tayo ng helmet, dapat hindi masakit sa noo dito. Kagaya nitong KYT na helmet na hawak ko ngayon. Try natin guys. At kapag nasuot natin to guys, igagalaw-galaw natin dito. Kailangan ganyan. Tapos, dapat hindi masakit dito sa nito para, kasyang-kasya dapat sa atin. Meron kasi iba't ibang uri ng helmet, guys. At saka, iba't iba rin yung sukat nila. Kagaya na lang ng dalawang helmet na nasa likod ko, ang KYT at saka ang Evo. Sa KYT, guys, is standard size lang siya. At ang Evo naman, parang maliit. Sa napansin ko, maliit ang sizes nila. Kagaya nito guys, sa KYT, ang sukat ng helmet ko is medium. Pero pagdating sa Evo, large ako. Kaya kapag ang bibilihin ninyo is ang Evo, add 1 lang kayo ng sizes ninyo. Kung medium kayo, dapat sa Evo, large. So ayan guys, hope nakatulong ako sa inyo para malaman niyo ang tamang sukat ng helmet nito. So kung bago pa lang po kayo dito sa YouTube channel ko, don't forget to click the like and subscribe button and don't forget to leave a comment down below. Maraming salamat po. God bless and ride safe always.